What's up guys? Magdamag. Nag-snow kagabi. At mukhang mapapasubo na naman ako ngayon. Parang 8 inches yata or 5 to 8 inches. So yun. Full battle gear. Hat or beanie, jacket, winter coat, may sweater ako, may t-shirt, may sando sa loob. Naka snow pants ako, naka boots, gloves, at magpapala tayo ngayon. Late na medyo late na ako nagising at sobrang lamig, -4 Celsius ngayon. So yeah, kailangan full battle gear para tuloy-tuloy tayo. Okay, see you sa labas.